Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! I can feel the good vibes, partner. Ay, sos! Nakakita lang ng mga nagagandahang mga... Ang tagal ko nga sa labas eh. Sabi ko, mamaya na kaya ako pumasok. sabi ko nga kay Kadyot eh. Sabi ko, Kadyot, nasa boot na si Chris? Wala pa po eh. Ha? Bakit? Naipagkwentuhan ako dun sa Ayun mga na nga. candidates. Nandiyan sila sa likod ng stage kasi may Ayan na rehearsal nga. sila. Ayan ang sinasabi ka eh. Hinahanap nga kita eh. Oh, tapos? Nagrarason ka pa? Ba't wala si Nicole? Dapat nandito siya. Nagrarason ka pa? Oo. Alam mo na nga ganitong oras nandito ako? Hindi. Nasabi ko, nandito yung mga kandidata, dapat nandun ka rin. Nandun, ano ko? Tagabitbit ng bag. Yung tita nila. Yung stage mother, gano'n. Correct, di ba? Feeling ko stage mother ako for life, di ba? Ay nako, speaking of stage, speaking of mother, nako, mothering na lahat ng mga nagbabantay, nakaantabay, lahat ng sabi nga kapag ka meron isang kandidata, it takes a village. Makikita mo talaga yung dami ng sumusuporta na mga talagang umaalalay dun sa mga kandidata natin. Yes. Ano ba ang pinag-uusapan namin? Kung hindi mo pa naiintindihan, nako, ito na po yung tinatawag nating Aliwan Fiesta! Ramdam na ramdam po namin yung Correct. excitement ng mga tao, hindi lamang dito sa loob. Kapag lumabas ka, partner, talaga mararamdaman mo kung gaano sila ka-excited kasi parang syempre ngayon lang yung nagkita-kita itong mga to eh. First time po nilang magkita-kita. Hindi naman ito same contingents every year. Correct, iba-iba po yan. Iba-iba yung mga participants. Naku, partner, kung same contingent since 2003. Hindi kilala natin sila. Hindi lang yung partner, medyo may edad na siya. Ayaw pa niyang tumigil. Ang galing, sumasayaw pa rin. Correct. Nasa 40s na. Oo. So every year, it's a different candidate for every region. Yes. So yun yung dahilan kung ba't hindi kagad nakapasok si partner. Kahit introvert siya, naging extrovert siya kanina. Oo nga. Kahit galing na ako sa pagdadala ng bago, okay lang. Kasi ang gaganda. Nakita ko nga din sila, bumababa sila ng bus kanina. So yung Reyna ng Aliwan, meron po yan na parte ng ating tinatawag na Aliwan Fiesta, which is a 3-day celebration. Ito po yung Yes. pinaka-bongacious na event ng MBC Media Group. And this is our 21st year. At bukas na po ang umpisa niyan. Yes. Ano bang mangyayari, partner, sa unang araw ng Aliwan? Syempre Kwento yung, mo naman. Ito na nga, partner. Tinataman. Kwento mo nga, share mo naman sa amin, oh. Eto na nga ang malupit. Ang lupit-lupit talaga dahil sapagkat because nandyan na ang tinatawag nating tugtog ng Aliwan. Yes, which will start at Anong oras, partner? 5 p.m. Yan. Tapos meron ding Pasakalye concert, libreng concert which will start at 7 p.m. At pagdating nga naman ng Friday, yun yung sinasabi natin, ito yung dahilan kung bakit from introvert naging extrovert real quick si partner. mga ano lang yun, mga 10 minutes. 10 minutes kasi 10 minutes lang siya nagka-time. Nakausapin ng I think more than 20 candidates. Yes, 20 sila. Oo, para sa ating Reyna ng Aliwan. And on the third day, yun na po yung magaganap sa Sabado. Yun na po yung pinaka-highlight ng 3-day Aliwan Fiesta kung saan meron pong street dance competition at float parade and awarding ceremonies. Naku, nakaka-excite naman to mga kaibigan. At hindi po biro yung labanan dito ha. Again, this is a competition. Oo, wala pong nagjo-joke dito. Hindi Lahat pwedeng sila- trip-trip lang to. Walang nagtitrip ha. Kasi yung props pa lang, alam mong hindi trip-trip lang. Pangmalakasan mga props. Alam mo talagang laban na laban. Yan. Totoo yun ha. Pinaghandaan po ito ng bawat probinsya kung saan sila nanggaling na sinuportahan ng kanilang LGU. Nakakatuwa, partner. Talaga mararamdaman mo yung gigil nila eh. Oo, correct. Kasi bukod po dun sa bragging rights na tinatawag na nakasali ka dito sa Aliwan Fiesta, yung papremyo
premyo na inuuwi mo. Yun diba? talaga Yung yun chance na manalo ng title. Yun, na best float, diba? Best contingent. Correct ka. Mga ganon. Reyna Yan. ng Aliwan. Magkano ba yung natatandaan mong pa-premyo, Nako, partner? basta ang alam Milyon, ko, diba? partner, ganon. Hindi tayo nagbibigay ng mga 10,000 pababa. Walang ganon. Yung yabang-yabang. Walang 10,000 pababa dito. Eh, syempre, malaki, naman. Galing pa ng probinsya yung mga yan. Pag-uwi mo Correct. ng 10,000. Ay, hindi walang ganon, di ba? Syempre, ang bigayan po dito, milyunan na. Ganon. Kapag Kaya- syempre, kaya talagang laban na laban po talaga Yes. sa lahat. At bukod syempre dun sa cash prize, feeling ko sa lahat ng mga street dancers sa buong Pilipinas na kahit anong salihan nila, bukod dun sa cash prize, feeling ko secondary yung cash prize eh. Talagang ang pinaka-importante dito, yung bang yabang, yung bang bragging rights na ikaw yung tatanghalin na pinaka-champion. Kaya good luck po sa ating mga contingents and please do come. Imbitado po kayong lahat mga kabisyo. Talaga namang libre. O, diba? Yan po ang magic word. Hindi ba't ngayong araw na ito may nag-text sa'yo na inaaya kang pumunta ng fast food? Hindi ba't kumaripas ka nung sinabi niyang libre kita? O, diba? So eto, libre. Ang manood ha, kasi yung nagtatanong, libre po ba yung empanada? Ay, hindi po libre ang empanada. Kanya-kanyang bili po yun. Yung mga makikita yung mga paninda dito, paninda po yun. Correct. Oy, So bibilhin nyo. Nagsiset up na rin ng mga tent. Oo, para sa ating Shoppers Bazaar. So kung ikaw ay medyo busy tao, talagang Manilenya kang puro, tapos hindi ka talaga nakapunta sa mga probinsya para makabili ng mga souvenirs galing sa iba't ibang region, well, this is the time. Or kung ikaw mismo ay mahilig ka sa mga native na food and items, ayan, this is it. This is really it. Correct. So wag kayong mawawala. Bukas na po ang simula nito. 3 days na celebration po ito. So again, paalala, pwede kayong magdala ng payong. Yan. Kasi alam naman natin yung weather. Correct. Medyo, Hindi rin parang nagulat kasi may ulan, di ba? Ang init-init ngayon, tina-expect natin mamayang hapon ng ulan ulit yan. Yes. Although sana hindi naman dire-diretso. Pero yun nga para mas safe, magdala na po ng payong. Kung gusto nyo ng kapote o tarpaulin, di why not? Ay, di, tsaka ganun. Ikaw na bahala. Tsaka syempre, huwag kakalimutan tumira ng vitamins bago Ayan, pumunta pwede dito. rin. Kasi syempre, maaaring iba't iba yung weather. Tapos, syempre, dapat matibay kang sumigaw at pumalakpak. Ganon. Yan. Pag may hinay po yung mga ginagamit na vitamins, Yung mga payo natin, no? may posibilidad po na manghina ang tuhod. Ayaw namin kasi gusto namin dire-diretso hanggang dulo kasi sa third day, sa dulo po, 9 p.m. pa po lalabas ang tambalan. Alam mo yun, tapos na silang lahat, mag-uumpisa pa lang kami. So, kailangan matibay ang tuhod mo. So, anong mga paalala? Magdala ng payong kasi alam naman natin na pabago-bago ang takbo ng panahon. Tumira ng vitamins bago pumunta. Diba? At hindi lang naman ito pag Aliwan Fiesta. Dapat lagi nagba-vitamins. At syempre magdasal kasi pagalingan din po itong guardian angel. Diba? Para syempre manalo yung probinsya mo. Palakasan na to ng dasal. Ganon na mga ibabaon po natin. At syempre, baon ka ng pera para makabili ka sa Shoppers Bazaar. Kaya kain ka na muna bago ka umalis ng bahay, di ba? Ayan. Para may sustained energy ka. Habang kasi pang matagalan talaga, babaran to eh. Yan. Kasi pag the time na manood ka sa simula, bababaran mo talaga to. Correct. Tatapusin mo yung programa, hindi pwedeng, hindi maganda. Or hindi, walang ganong portion ganon. eh. Hindi mo sasabihin, sasabihin mo, grabe, ang gaganda nila. Tsaka kung parang hindi ka nga judge, pero parang nagja-judge ka na akala mo magaling na yung unang street dance. Tapos nung sumunod, may magaling pa pala, tapos hindi mo mawari kung sino talaga yung pinakamagaling, 'di ba? So diyan pumapasok yung halaga ng vitamins, 'di ba? Kasi pampatalino din 'yan. Oo, kailangan. Minsan sa buhay mo maging judgmental ka. Correct, diba? Pampatalino na parang, ang ganda ng kanilang choreography. Alam mo po, yung pagbabitamins na yan, mga kabisyo, pampatalino, nagiging dahilan kung bakit nasispell mo yung choreography. Ganon. Di ba magaganda yung payo namin? Pero seriously mga kabisyo, bukod sa competition o do sa entertainment na masasaksihan at may experience natin sa 3 araw na Aliwan Fiesta, dito mo talaga marirealize pag uwi mo na ang ganda po ng Pilipinas. Sobra. Ipagmamalaki mo ang lahing Pilipino kasi samot-sari po, diverse yung ating culture na parang, talaga, meron palang ganito sa Cebu, meron palang ganito sa Bulacan. Or di naman yung Quezon pala may ganito correct. din. Akala mo, ito lang yung mga festivals, madami pa palang mga iba. Yes. Alam mo, isa ko na nga nabalitaan, partner, nung nakanood sila na Aliwan Fiesta, nagdesisyon silang wag nang mag-migrate to
Canada. Oo nga, Kung balita. isipin mo, di ba? Turning Balita point ko ito lang. ng buhay nila. Hindi, kasi parang... Oo, decidido na, kaimpake na nga sila. Correct. Nakabili na nga ng ticket eh. 'Di ba? Nag-iintay na nga yung mga Canadian sa kanila doon. Eh, May pa-welcome tarpaulin na nga Correct. pero hindi sila Sa tumuloy. true, kasi sabi nila, ay, ang ganda pala ng Pilipinas. Pipiliin ko ang Pilipinas, hindi ko na lang to iiwan. Oh, Diba? see? And speaking of pagpili, pinipili nating batian ang lahat ng mga tambalanista natin na nakatutok ngayon at yung mga bagong kabisyo natin na nakaantabay katulad ni Kuya Jason Quirante. Uy, Hi, Kuya Jason Quirante! Salamat naman sa pagtutok sa amin dito sa Love Radio at naway maganda ang iyong bonggacious na biyahe as a Grab driver today. O kung meron kang free time tomorrow sa mga susunod na araw Correct. at magawi ka sa area ng Pasay, Ay, nako, pwede kang kita-kits. sumilip. Oo. Sama mo family mo. Yan, kung meron na. Oo. Kung wala, malay mo makahanap ka ng pamilya ay, dito, hindi natin di ba? masasabi. Meron din ako nabalitaan na ganyan. Dito na buo. Sa Aliwan Fiesta nagkaroon ng jowa. Ay, nako. Oh, nako. This is the time. Nako, mga kabisyo, kaya kailangan bukas kapag pumunta ka dito, pumuputok sa pula yung labi mo. Kasi you'll never know kung sino ang pwede mong ma-meet sa Aliwan Fiesta. Ayan, ingat ka, Jason. At sa lahat ng mga kabisyo nating tsuper na nakaantabay sa atin, ingat po kayo sa inyong biyahe today. Nakakatuwa, no? Nakakatuwa yung mga haganapan. Pag ganito talagang Aliwan Fiesta, mga kaibigan, iba yung vibes din ng office namin. Parang lahat aligaga pero excited. Aligaga pero lahat masaya. Correct. May Diba? ganun eh. Yung parang Parang pag fiesta sa bayan nyo. totoo, 'di ba, na Oo. amoy pawis lahat pero masaya. Hindi may ganun eh, 'di ba? Yung parang Oo. amoy labas, amoy araw, amoy Oo. basta amoy kahit hindi ka street dancer, amoy street dancer ka na nag-perform ng 3 beses or 3 oras, 'di ba? Totoo. Pero masaya. At 'di ba? na-enjoy mo, na-enjoy mo yung vibe na yun. Na-enjoy mo Correct. yung pagod na nakikita mo sa labas. Yung mga tao, labas pasok, lakad dito, lakad doon. Pero lahat sila nakangiti. Tama, ganun. Ang saya. Ang mga medyo busangot po na nakikita sa Ilan palipaligid. sila? Banggitin mo nga. Basta meron din ako nakita, partner eh. Ikaw naman masyado kang judgmental. Hindi. Ganun talaga sila noon pa man kahit hindi aliwan. O, sinong judgmental ngayon? Hindi ako natanggap ko na. Hindi, baka Yung yung mga taong sadyang masamot yung itsura. Oh, lumaking nakasimangot. Hindi, may ganon. Katulad ito ng sinabi natin at lagi natin pinapaalala, kung ipinanganak ang busangot, maaaring naman mo yun sa magulang mo. May ganong itsura, Pabotox ha? ka na kasi para maayos Oo, yan. yun yung sinasabi natin. May mga pwedeng hilahin dyan para mukha kang masaya. Ganon yun. Hindi pwedeng ipinanganak ka ng malungkutin. Dapat maging malungkutin pa rin yung itsura mo. Hindi. Dapat gagawan mo ng Totoo. paraan yan. At kung halimbawa, ikaw ay nalulungkot, naghahanap ka ng pwede magpasaya sa'yo, nako, paulit-ulit po namin sasabihin na sana makarating ka sa Aliwan Fiesta. Maaaliw Yes. ka. Totoo yun. Maaaliw ka Literal. talaga. Oo, at saka it's a sign na maaliw ka kasi pag kita mo dito, basang-basa mo isang malaking nakasulat aliw. Ganyan. Yan, Dito sa yan. may stage namin, Oh, Aliw Theater. Kasi aliw theater namin yun. So these are signs, 'di ba, na kailangan mo nga aliwin yung sarili mo, Tama. kailangan mo nga magpasaya. Pero alam mo, naiintindihan naman natin kung may mga pagkakataon talaga na malungkot tayo. Wala namang pwedeng magpigil ng kalungkutan na yan eh. May ganun eh. Talagang Andyan lang siya sa katawan correct, natin. talagang pagdadaanan natin, Correct. 'di ba? Kailangan nating pagdaanan yung kalungkutan para mas lalo nating ma-enjoy yung mga moments ng kasiyahan. Tsaka yung mga lungkot moments na yan din naman yung nagtuturo sa atin eh. Hindi ba't mas tinuturuan tayo ng mga masasakit at masasaklap na pangyayari sa buhay natin kesa yung mga masasaya? Ano natutunan mo sa masayang inuman? Wala masyado, di ba? Versus, nagkaroon ka ng matinding problema. May nagkasakit sa pamilya ninyo, nawalan ka ng trabaho, nagkaroon ka ng matinding pagsubok. Mas marami ka masasabi dun eh. Totoo Yung sa masayang pagkakataon na sumakay ka lang sa Chubibo, okay na yun May eh. oo. Okay na yung kwentong yun. Basta masaya ka lang. Pero yung Iba yung nahulog ka sa Chubibo. Correct. Tapos tuloy pa rin. No, which is kalungkutan yun. Oo. Di ba? Ganon. At mas may natututunan ka na kailangan pala pag sumakay ka sa Chubibo, di ba, dapat may mga dala kang pabigat para hindi ka basta-basta nahulog.
Yun po talaga yung mga natutunan. Hindi ko ano man yun, di ba? Kanya-kanyang lessons. And it's only, hindi naman only, pero a lot of times, it's during yung mga pagkakataon na tayo ay dumadaan sa pagsubok, doon tayo nagkakaroon ng mga learnings. Totoo yun. Ganun. At yung mga learning na yun, mga kaibigan, siya yung nagpapasaya ng buhay natin. Tama. Sila yung nagbibigay ng maraming kulay sa buhay natin. Di ba trending nga yung pelikulang yung animation na Inside Out. Correct, totoo. Totoo yun na lahat ng mga emosyon, nasa katawan lang natin yan. Or pwedeng nasa brain. Basta nasa katawan po natin. Depende kung ano yung iti-trigger mo. Correct ka. And depende kung ano yung gagawin mong dominant sa emosyon na yan. Actually, ipagpapasalamat mo lahat ng mga emosyon na meron ka eh. 'Di ba? Kasi nakakatulong sila talaga. Correct, meron silang tawag dito, function, meron silang saysay kung bakit sila nandyan, 'di ba? Correct. So, kung ano man yung dinadaanan mo ngayon, problema, pagsubok, kaligayahan, 'di ba? Lahat yan may function o may purpose dahilan, at may dahilan kung bakit mo pinagdadaanan, 'di ba? Totoo At yun. lagi nating sinasabi ito, mga kabisyo, na kapag ikaw ay malungkot, huwag kang mag-alala kasi lilipas yan. At Correct. kapag ikaw naman ay masaya, excited, aligaga, bida-bida, di ba? Enjoyin mo yan. Hindi naman sa nananakot, pero Kasi? lilipas din kasi yan. Totoo. Pasasan pat mawawala din yan. Correct, di ba? Ganun talaga ang buhay. Ganun talaga. Pero ang importante, laban lang po tayo ng laban. Hindi naman po tayo, hindi tayo magi-give up sa Tama. anuman mga ibinabato po sa atin ng mga pagsubok sa buhay. Tuloy lang ang Yan. buhay, di ba? Correct. Life must go on. Kaya nga, no again, matter what. Yaza, kung ikaw ay nalulungkot, edi gora ka na dito sa ating Aliwan Fiesta 2024. Muli, ito po ang inyong, gamitin ko na nga to, partner. Sige nga. Kumikinang ina na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! This portion was brought to you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!